Yung asawa mo? Wala. Wala ka ng asawa? Wala. Saan na siya ngayon? Wala. Ha? Padalo. Hindi mo alam yung asawa mo kung saan na siya ngayon? Bakit? Eh, yaan ng gagmay pa. Inday, may biskwit ka dito, Inday. Halika, oh. Ikaw mo magtanggap nito. Dali. Halika. Tanggapin mo. Kuya. May nasalubong kaming mag-ina sa kalsada na nakakaawa at sa mainit na panahon, sila ay naglalakad pauwi sa kanilang tahanan. Naawa kasi ako sa inyo, te. Saan kayo galing, te? Dito sa Hogan. Sa Hogan kayo galing? Oh, Ano pangalan mo, Inday? May. May? Ikaw, kumain ka na tanghalian? Ha? Halika, may pagkain ako dito. Kainin mo yan. Kainin nyo yan, baby. Ha? Oh, may tubig dito. Ate, may tubig. Gina. Sige, kain. Sige, kain. Sige, kain. Sige, kain ka muna. Sige, kain ka, Inday. Sige na, huwag ka mahiya. Sige na, huwag ka mahiya. Kain ka. Awa mo ko sa kalagat. Mahiya ka? Ano gusto mo, Inday? Saan pa kayo galing? Sa Hogan? Naglalakad lang kayo? Oh, Nay? Ano pangalan mo, Nay? Lisa. Lisa? Oh. Inday May? Inday? Kuya, May. Ano gusto mo, Inday? Bibigyan kita. Sige, huwag ka mahiya. Halika dito, halika. Gusto mo ng pagkain? Halika dito, bibigyan kita daw. Bibigyan ko kayo, ha? Naawa kasi ako sa inyo. Saan kayo nakatira, ate? Saan kayo nakatira? Dito sa kuan ka ng babaw kan Justin Yupita. Lupa at bahay ninyo yun doon ang nandun. Nasaan yung ano mo? Yung asawa mo? Wala. Wala ka ng asawa? Wala. Saan na siya ngayon? Wala. Ha? Padalo. Hindi mo alam yung asawa mo kung saan na siya ngayon? Bakit? Eh, yaan ng gagmay pa. Nakaawa naman kayo. Nakita ko kasi kayo dito naglalakad kasi naghahanap kami ng pwede matulungan. Oo. Inday, Ninoog kuya. ano gusto mo, Inday? Dito, may biskuit ako dito. Oh, sa inyo to. Yan. Thank you. Oh. Inday, may biskuit ka dito, Inday. Halika, oh. Ikaw mo magtanggap nito. Dali. Halika. Tanggapin mo. Kuya. Oh, kunin mo. Kunin mo yan. Ari na. Halika. Kunin mo. Huwag ka matakot. Ayan. Masarap yan. Sa inyo yan, ha? Huwag ka matakot. Takot ni kuya oh. Sige na. Bakit siya natakot, eh? Ay no, alam mo ero niya god. Natakot siya na aso. Oh, Aso niyan? Ngayon siya pagkaon ng ero. Oo. Sa inyo yan, aso niyan? Huwag ka matakot, ha? Nag-eskwela na siya, ate? Kinder. Grade 1. Grade 1? Oh. Ano nga nagbuhay niyo, ate? Nasa kuan lang ka na tabang lang ko sa akong papa. Anong trabaho ng tatay mo? Papa mo? Garden. Sa garden, na tumutulong ka lang sa mga gawain niya? Oh. At ito si May, dadalhin mo kapag tutulong ka sa tatay mo? Meron pala kayong garden, ate? Oh. Laki yung garden nyo doon sa Hogan? Sige, Inday. May, huwag ka matakot. Ay, ito pa pala. Yung mga dilata. O, kunin mo, ate, mga dilata. Yan. O, kunin yung mga dilata. Yan. May bigas pala kayong dala, ate. Sige. Yan, maraming noodles yan para pang ano ninyo, pang konsumo. Oh, may dilatang marami pa dito. May ano kan na kayo, may corn beef, may 555 tuna, yung century tuna, at may bigas pa dito, ate. Yan. Yan. Inday, huwag ka matakot, Inday. May bigay lang akong tulong sa inyo. Marami na kayong ano dyan. Marami na kayong konsumo. Salamat kayo. Ay, pasok mo na lang yung ano, sa'yo na lang yan. Ipasok mo na lang yung ano, mga pagkain dyan para hindi na mabigat. Inday May, huwag ka matakot, Inday. Arabi po. Kuan bibi. May biskwit ka na, Inday, ha? May mga dilata na kayo, Inday. At may pansit pa dito, Inday. Pasok mo dyan, te. May pansit pa dito.
Anong ulam mong lutuin mo sana? Bubuhat lang mi. Buhat kayo? Oh, kay mag-utan mi. Magulay. Ilan ang anak mo? Opat. 4 ang anak mo? Oh. Saan sila ngayon? At sawagan ang usa ang tulo na anak ko. 3 na sa'yo. Oh, na anak ko. Ilang babae, ilang lalaki? Isa ang lalaki, ang tulo ang babae. Isang lalaki, 3 yung babae. Mga malaki na sila. Oh. Ilang taon yung panganay mo? Yung ka na magwangan? 18. 18. Wala pa siya trabaho ngayon? Wala. Nag-ano lang, tutulong sa inyo? Mag-ingat kayo palagi. Naglalakad lang kayo ate, palagi. Kapag punta kayo doon sa ano? Sa ugan. Oh, nalakaw lang mi kay wa man di ka plete. Yung pamplete ninyo. Nagtanom lang mi nagdaro mi sa dili amang daruhan. Hindi inyong palayan, hindi inyo. Dili. Nagtatrabaho lang kayo doon. Oh. At saka yung tatay mo, nagtrabaho lang doon. Tinutulungan mo na yung tatay mo. Bait nyo naman. Kay pobre dyan kami. Pareho lang tayo, mga mahirap tayo. Oo. Salamat kayo. Inday! Inday! Bibigyan kita ng 20 Halika. Sa'yo yan ha? Sa'yo yan. Yehey! May 20 na si May. May kabayo Tingnan mo kabayo, Inday. Ang laki Hindi ka natakot sa kabayo, Inday. Ikaw lang nagbubuhay ng mga anak mo ate. Hanggang lumaki sila. Inday, May, tulungan mo nanay mo ha. May, tulungan mo palagi ha. Huwag ka mahiya sa mga tao ha. Kapag may sa inyo ha, magbibigay ha. Bigyan ko yun ng payong. May payong kayo dyan. Wala. Gusto nyo ng payong? Naday pa yung. May payong ka sa bahay ninyo? Wala. Wala. Gusto mo ng payong? Bibigyan kita ng payong. Para pag uwi nyo doon kasi mainit na. Ha? Bigyan kita ng payong ha. Ito. Ito, may payong na kayo ha. Wala ba kayong payong doon sa bahay ninyo ate? Mainit kasi ate. Kailangan natin magpayong. At isa inyo na ito ha. Matagal ko na sa itong hindi nagamit Sa inyo na lang to. Maganda pa naman ito. Binigay ito ng lola ko. Makikita to ng lola ko na binigay ko sa inyo. Mabait yung lola ko ate. So sana po matulungan po natin yung mga katulad nila ni Nanay Lisa. Lisa yung pangalan mo nanay no? May 4 ka na anak. May 4 na anak si Nanay. Yung panganay niya na anak 18 anyos, babae, lalaki. Nasaan siya ngayon? Sa ugan. Nasa ugan, tumutulong sa tatay mo. May anak siya 4. Ang panganay niya lalaki 18 anyos, tumutulong sa kanyang tatay niya na nagdadaro ng sa palayan. Yun lang hanap buhay nila. At sabi ni Nanay Lisa ngayon na natagpuan namin dito, nakatagpo kami dito, sabi niya raw na galing daw siya doon sa sa Hugan. At tumutulong siya sa tatay niya na mag-araro yung sa daruhan, sa palayan. At yun, binigyan sila ng bigas daw. Binigyan sila ng bigas ng tatay niya. At saka nakatagpo kami dito. Mabuti lang nakatagpo kami kasi nabigyan ko sila ng pangulam, ng mga dilata, yung mga noodles, yung may bigas nila akong binigay, at saka yung biscuit. Kahit kaunti lang yung naibigay namin, at least man lang may napaabot kami sa kanila. Kasi nakakaawa kasi yun sila si Ate Lisa At saka nakita ko naglalakad sila dito sa mainit at binigyan ko na rin ng payong para sa susunod na paglakad-lakad nila may payong na sila. Palagi kayo naglalakad dito araw-araw. Wala kang payong dala? Wala. So buti binigyan kita ng payong, gagamitin mo yan ha. Uwi na lang kami, Nay. At yun lang may tutulong namin yun sa inyo ha. At mag-ingat kayo sa pang-araw-araw ninyo pag lakad-lakad, yung paghahanap buhay ninyo, Nay.
house ini. Salamat po sa inyong pagsubaybay. Kami po ay isang programa na nagpapaabot ng kunting tulong sa maabot lang sa aming makakaya. Sana po ay suportahan niyo kami. Sana po ay marami pa po kaming matulungan. Shout out din ni Jovic at ni Arjun. Salamat po sa mga lahat ng nagsuporta at sa mga subscriber namin sa aming programa. Sana po yung nagustuhan at sana po ay kayo nasayahan sa aming konting paraan para sa mga ibang nangangailangan.